balita ngayong tanghali. Signal number 1 nakataas na sa ilang lugar sa bansa habang papalapit ang Bagyong Amang. Pinakamalaking balikatan exercises ng U.S. military at Armed Forces of the Philippines nagsimula na ngayong araw. Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho tumaas sa 2.47 milyon noong Pebrero ayon sa Philippine Statistics Authority. Bawas singil sa kuryente ipatutupad ng Meralco ngayong Abril. Direktor ng PNP Drug Enforcement Group itinanggi ang umano'y cover-up sa nakumpiskang 990 kilos ng shabu sa Maynila noong nakaraang taon. Police Brigadier General Narciso Domingo magsusumite ng leave of absence. At U.S. warship naglayag sa South China Sea sa gitna ng China War Games. Inaasahan naman na magdadala ng dagdag na tubig ulan sa mga dam sa Luzon ang Bagyong Amang. Kabilang na dyan ang Angat Dam na nagsusupply ng tubig sa Metro Manila. Narito si Ray Pelayo. Tagaraw man ay may mga nabubuo pa ring mga bagyo. Ayon sa PAGASA, paborable ito kung dadaan ang bagyo sa mga dam gaya ng Angat, Ipo at Lamesa. Sa nga po natin, posible nga tumaas by a significant amount itong mga level sa mga dams na nagbibigay ng domestic water supply sa Metro Manila dahil nga posible magpaulan itong sama ng panahon sa atin sa mga susunod na araw. Kahapon ng umaga ay mahigit pa sa 199 meter ang level ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa NWRB, mataas pa naman ito kung ikukumpara sa level noong nakaraang taon. Pinag-aaralan naman ngayon ng NWRB kung dadagdagan pa nito ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila. Hanggang April 15 ay nasa 50 cubic meters per second ang papakawalan nitong tubig mula sa Angat Dam. Gusto lang natin kasi nga mapangalagaan yung kasalukuyang naka-impact na supply ng tubig natin sa mga reservo natin. Dahil isa na rin po yung sa pangamba nitong posibleng pagpasok din ng El Niño bago po magtapos ang taon na kailangan din po natin paghandaan. Nakikiusap naman ang NWRB sa publiko na patuloy na magtipid ng tubig. Ray Pelayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Balikan natin ang live report ni Ray Pelayo kaugnay sa Bagyong Amang kung saan nakataas na ang signal number 1 sa ilang lugar sa bansa. Ray, tatama ba o magla-landfall sa bansa itong Bagyong Amang? Hello. Yes, Ray, go ahead. Sa ngayon, ayon sa PAGASA, ay yung pinaka-forecast track nitong bagyong si Amang ay tinutumbok o posibleng lumapit pa ito dito sa may silangang bahagi ng Eastern Visayas at yung Bicol Region. Actually, sa ngayon nakaka-apekto na dyan. Hindi inaalis ng PAGASA yung landfall scenario o yung pagtama ng sentro o ng bagyo dyan sa may silangang bahagi ng Visayas at ng Southern Luzon. Pero kaninang alas 11 ng umaga, ito ay namataan sa layong 270 kilometers sa may silangan ng Virac, Catanduanes. Sa ngayon ay lumakas pa ito, 55 kilometers per hour ang taglayin itong lakas ng hangin at aabot sa 70 kph yung kanyang bugso at kumikilos pakanluran sa bilis na 30 kilometro kada oras. Sa ngayon ay nakataas na ang signal number 1 sa Catanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, kasama na ang Polillo Islands, Marinduque at Masbate at kasama na rin dyan ang Tikaw Island at Burias Island. Sa Visayas ay signal number 1 din sa Eastern Samar, Northern Samar, Samar at Biliran. Sa mga nabanggit ng lugar ay makakaranas po ng mga pagulan at pagbugso ng hangin. Samantala, apektado pa rin ang ilang bahagi ng ating bansa nitong papalapit na bagyong si Amang at posible ding makaranas ng kalat-kalat at papulupulong mga pagulan, pagkidlat at pagpulog. Di inaalis ng PAGASA na itong bagyong si Amang ay makaapekto sa Metro Manila lalo na pagdating ng araw ng Miyerkules at Huwebes. Pero posible ding lumihis ang sentro nito at pumunta sa may silangang bahagi na lamang ng Luzon at sa Biyernes ay posibleng humina na ito at maging isang low pressure area na lamang. Pinaghahandaan naman, Ella, ng Department of Agriculture yung ating mga kasambahay na mga magsasaka na kung meron pa na silang mga maaari ng anihin na mga pananim ay isagawa na ito sa ngayon hanggat hindi pa gaanong nakakaapekto sa bansa itong bagyong si Amang para maagapan at meron pa silang mapakinabangan. Samantala, ayon naman sa PAGASA, unang bagyo, ito nga bagyong si Amang ngayong 2023 na pumasok sa Philippine Area of Responsibility at posible nga itong makadagdag sa tubig sa ating mga dam na nagsusupply dito naman sa Metro Manila. Yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa Ella. Maraming salamat, Ray Pelayo. Magandang balita para sa mga customer ng Meralco. Bababa ang singil sa kuryente ngayong buwan ng Abril. Sa abiso ng Meralco, magkakaroon ng 0.118 per kilowatt hour na bawas singil sa kuryente ngayong buwan. Nangangahulugan ito na mababawasan ng 24 pesos ang babayarang bill sa kuryente ng mga customer na umaabot ng 200 kilowatt hour ang konsumo kada buwan. 35 pesos kung 300 kilowatt hour, 47 pesos na bawas kung 400 kilowatt hour at 59 pesos na reduction kung umaabot ng 500 kilowatt hour ang konsumo. Ayon sa Meralco, ang bawas singil sa kuryente ngayong Abril ay bunsod ng mas mababang presyo ng generation at iba pang charges na sinisingil ng mga power distributor. Samantala, ipinatutupad na ngayong araw ng mga kumpanya ng langis ang big-time price hike sa mga produktong petrolyo. Base sa anunsyo ng mga oil company, tumaas ng piso at 70 centimos ang presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 2 pesos and 60 centavos per liter naman ang dagdag sa presyo ng gasolina. Samantala, piso at 90 centimos naman kada litro ang patong sa presyo ng kerosene. Ang panibagong big-time oil price hike ay kasunod ng desisyon ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC na bawasan ng 1.2 million barrels per day ang produksyon ng langis. Muling tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa. Batay sa latest report ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas sa 2.47 million ang unemployment sa bansa para sa buwan ng Pebrero ngayong taon. Mas marami ito kumpara sa 2.37 million ng mga walang trabaho noong January 2023. Gayunman, mas mababa ito ng 3.13 million sa unemployment na naitala noong Pebrero ng nakaraang taon. Samantala, malaki naman ang ibinaba ng bilang ng underemployment sa bansa na ngayon ay nasa 12.9% na lamang mula sa nakaraang 14.1% noong Enero 2023. Inilabas na ng Department of Budget and Management ang nasa 43 billion pesos na pondo para sa health insurance ng mga senior citizens. At para sa iba pang detalye, makibalita tayo kay Nel Maribuho, live. Nel, nasa ilang senior citizens naman ang makikinabang dito sa pondong inilabas ng DBM para sa kanilang health insurance? Yes, nasa 8.6 million na senior citizens sa buong bansa ang inaasahang makikinabang sa inilabas na pondo ng Department of Budget and Management o DBM. Inaprubahan ni DBM Secretary Mena Pangandaman ang paglalabas ng nasa 43 billion pesos na pondo para sa isang taon na coverage sa health insurance premium ng mga senior citizens. Ayon sa kalihim, alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat matiyak na nasusuportahan ng gobyerno ang mga senior. Sa ilalim ng 2023 General Appropriations Act, mahigit 79 billion pesos ang nakalaan para sa pagbabayad ng health insurance premiums sa indirect contributors kabilang ang mga senior citizen. Pagsunod na rin ito sa Republic Act No. 1645 o Expanded Senior Citizens Act of 2010 kung saan ang lahat ng seniors ay masasakop ng National Insurance Program ng PhilHealth. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Nel Maribuhok. Nanawagan ang isang grupo ng mga guro sa Department of Education na bawasan ang mga araw sa school calendar ng basic education sa bansa. Ito ay upang unti-unting maibalik ang dating nakagawi ang school calendar kung saan natatapat sa buwan ng Abril at Mayo ang summer break ng mga estudyante. Mula sa Caloocan City, ang detalye ihatid ni Janice Inhente live. Janice, nabanggit ba kung ilang araw yung iminumungkahi nilang ibabawas sa school calendar? Batay sa school calendar ng Department of Education para sa K-12, nasa 200 hanggang 205 ang fast days na kailangang masunod para mabuo ng mga mag-aaral ang school year. Sa suhestyon ng Alliance of Concerned Teachers o ACT, maiging i-adapt ng DepEd ang 185 class days kada taon upang unti-unting maibalik ang dating nakagawi ang school calendar kung saan natatapat sa April at May ang summer break. Ibig sabihin nila, kung susundin ng DepEd ang 185 class days, 2 hanggang 3 linggong mas maagang matatapos ang school year kaysa sa nakagawian at dahan-dahan itong maibabalik ang dating school break sa April at May pagkalipas ng 5 taon. Posible nila itong ipatupad ng DepEd lalo na sa kasalukuyang polisiya ng kagawaran. Gumagamit na ng distance learning modalities kapag nagkakaroon ng class cancellations. Gayon din pinapaiksipa ang K-12 curriculum. Para sa grupo, ang April-May school break ang akma para sa bansa. Lalo na panahon ito ng tag-init na hindi nakakatulong sa pag-aaral sa ng mga bata, lalo na sa sitwasyon sa mga paaralan kung saan siksikan at walang air condition ang lahat ng classrooms. Layunin din ang kanilang proposal na matiyak na may sapat na school break o 2 buwan na pahinga ang mga guro at estudyante na nabawasan na nga sa nagdaang school year. Aga mamaya susubukan natin kunin ang pahayag ng DepEd sa nasabing proposal. Pero una na ngang sinabi dyan ng DepEd na bumuo na sila ng komite upang pag-aralan ang adjustments sa school calendar. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, Janice Inhente. Ipinatutupad na simula ngayong araw ng San Juan City Local Government ang Wheel Clumping Ordinance. Sa ilalim nito, ang lahat ng mga sasakyan na mahuhuling iligal na nakaparada sa lungsod ay ika-clump at i-impound kung hindi agad matutubos ng may-ari ang kanyang sasakyan. Mula sa San Juan City, alamin natin ang detalye kay JP Nunez live. JP, may mga na-clump na bang mga sasakyan dyan sa San Juan? Ella, katatapos lang na mag-ikot ng mga traffic law enforcers ng San Juan City sa pangungunan ni Mayor Francis Zamora para tingnan kung merong mga illegally parked vehicle sa kalsada. Pero sa ngayon, wala pa naman silang naaktuhang illegally parked vehicles. At simula nga ngayong araw ay ipatutupad na ito ng San Juan City yung istriktong implementasyon ng clumping ordinance. Ang mga sasakyan na nakapark sa gilid ng mga kalsada kung saan mayroong mga sign ng no parking ay lalagyan na ng clamp. Pagmumultahin ng 500 pesos kung motorsiklo, 1,500 pesos sa mga sasakyan at mga jeep, habang yung mga malalaking sasakyan naman gaya ng truck, delivery van at mga bus ay 2,000 pesos. Ang magtatangka o mag-aalis ng clamp ay papatawan naman ng 5,000 pesos na multa. Exempted naman dito ang mga emergency vehicle gaya ng police mobile at ambulansya. Samantala, maaari na ring agad bayaran ngayon ang multa sa pamamagitan ng online payment method. Gamit ang StarPay app, i-scan lang ng mga nahuli yung QR code na nakasabit sa mga enforcers ng San Juan City. Hindi na nila kailangan pang magpunta sa City Hall para magbayad ng multa. Mayroon namang convenience fee na 25 pesos kapag online payment ang ginamit. Ayon kay Mayor Francis Zamora, layon ng ordinansa na mapanatiling maluwag yung kanilang mga kalsada, lalo na yung mga mabuhay lanes. Dapat anya na walang sagabal sa kanilang mga kalsada, lalo't dinadaanan ito ng mga motorista na tatawid naman sa ibang mga lungsod sa Metro Manila. Kapag hindi nakabayad o kapag hindi nakapagbayad yung may-ari ng sasakyan, sa loob ng 5 oras mula ng i-clamp yung kanilang sasakyan at saka ito dadalhin sa impounding area. Yan muna ang ating latest live mula dito sa San Juan City. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, JP Nunez. Roundup Balita. Simula na sa Sabado, April 15, ang implementasyon ng ipatutupad na price cap ng Land Transportation Office sa driving school fees. Sa ilalim ng itinakdang price cap, lilimitahan na sa 3,500 pesos ang maximum total prescribed fee para sa motorcycle course. Samantala, 5,000 pesos naman ang para sa light vehicle course. Ayon kay LTO Chief J.R. Tugade, tugon ito sa apila ng publiko na nabibigitan sa sinisingil ng mga driving school. Mahaharap naman sa penalty ang sinumang hindi makasusunod sa patakarang ito. 50,000 pesos na multa at 6 na buwang suspensyon para sa unang paglabag. 100,000 pesos naman at 1 taong suspensyon para sa ikalawang paglabag at revocation o pagbawi ng accreditation ang magiging parusa kapag nakatatlong paglabag na. Samantala, nagpaalala rin ang Bureau of Internal Revenue na hanggang April 17, 2023 na lamang ang deadline sa paghahain ng income tax return o ITR. Ayon sa BIR, pwedeng mag-file online sa pamamagitan ng EFPS sa kanilang website o ang Electronic Filing and Payment System. Pwede ring mag-fill out ng EBIR form sa kanilang website at saka magtungo sa bangko o BIR office upang magbayad. Paalala ng BIR sa publiko, mas makakabuti kung magpa-file ng mas maaga at huwag nang hintayin ang deadline upang makaiwas sa abala. Iniulat ng Office of the Civil Defense na mayroon pa ring 19 na individual ang hinahanap sa ngayon kaugnay sa nangyaring pagkasunog ng barko sa May Basila noong March 30. Ayon sa OCD, patuloy ang ginagawang paghahanap ng mga otoridad sa mga nawawalang pasahero. Sa isang panayam kahapon, sinabi na OCD spokesperson Undersecretary Rafi Alejandro na patuloy ang isinasagawang retrieval at recovery operation sa mga biktima ng trahedya. Nauna nang iniulat ng OCD na kumpirmadong nasawi sa aksidente ang 32 individual. Gayunman, 16 pa lamang sa mga bangkay ang nakilala o nakikilala dahil marami sa biktima ang nagtamo ng matinding sunog at hindi na matukoy ang pagkakakilanlan. Pinangalanan na ni NAPOLCOM Chairman at Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang iba pang pulis na umano'y sangkot sa nakumpiskang 990 kilos ng shabu sa Santa Cruz, Manila noong October 2022. Bukod sa mga sangkot, iimbestigahan din ng DILG ang mga opisyal na sinasabing nagsabuatan para pagtakpan ang nakumpiskang shabu na nagkakahalaga ng nasa 6.7 billion pesos. Ang detalye sa ulat ni Lea Ilagan. Hindi lamang si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. ang sangkot sa nakumpiskang 990 kilos ng shabu sa Maynila noong Oktubre. Ayon kay DILG Secretary at NAPOLCOM Chairman Benhur Abalos, mayroon pang 14 na opisyal at tauhan ng PNP ang kitang-kita sa video na nagsasabuatan para sa cover-up ng kaso ni Mayo. Sinabi ni Secretary Abalos, kabilang dyan sina Police Lieutenant General Benjamin Santos na noon ay Deputy Chief PNP for Operations, Police Brigadier General Narciso Domingo, ang direktor ng PNP Drug Enforcement Group, Police Colonel Julian Olonan, ang hepe ng PDEG SOU-4A, Police Captain Jonathan Sosongko, ang head ng arresting team ng SOU-4A, Police Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez, OIC ng PDEG SOUNCR, Police Major Michael Angelo Salamingo, Deputy PDEG SOUNCR, Police Lieutenant Glenn Gonzalez, nakatalaga sa Quezon City Police District, Police Lieutenant Asgrap Amirol, Intel Officer ng PDEG, Police Lieutenant Colonel Harry Lorenzo III, Manila PD Moriones, Police Captain Randolph Pinion, ang hepe ng Intelligence Section ng PDEG SOU-4A, Police Master Sergeant Lorenzo Catarata, Police Senior Master Sergeant Jerry Win Rebosora, Police Staff Sergeant Arnold Tibay, at Patrolman Peter Gular. Ilan lang tao ito, mga kababayan, Ilan lang yan, wala pang 1% yan, baka 0.0. Pero ito yung dumudungi sa pangalan ng pulis. At yan ang lilinisin natin. Kaya sa mga kapulisahan, tulungan nyo rin ako rito. Huwag kayo matakot. Lumabas tayo. Linisin natin ito. Huwag tayo padala. Alam ko, isipin nyo, magkano nga lagang sinasabi? 6.7 billion. Ano ba naman, bigyan ka lang 100 million para tumahimik ka. Bigyan ka 50 million para manahimik ka. Pero huwag tayong masilaw sa pera dito. Huwag tayong pasilaw. Lalamunin tayo ng buhay nito. Maawa tayo sa mga anak natin. Kaugnay nito, pinagsusumite na ng leave of absence ni DILG Secretary Abalos ang naturang mga opisyal ng PNP. At dahil dito, para pangalagaan ang ebidensya, at para hindi na makagalaw pa, minumukahi ko na lahat ng mga taong nakita natin sa tape ay mag-leave muna pending investigation nitong task force. If not, they will be suspended pending investigation. Bukod sa mga pinangalan ng opisyal, iimbestigahan din ng DILG ang iba pang posibleng kasabwat sa cover-up sa nakumpiskang shabu. Alam mo, hindi tayo tatapos dito. Hindi ako naniniwalang ito lang mga tao ito. Malawak ito. Mahabang laban ito. And there are people na are entrenched in this very high position. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Marihing itinanggi ng direktor ng PNP Drug Enforcement Group o PDEG na si Police Brigadier General Narciso Domingo na may nangyaring cover-up sa pagkakumpiska ng 990 kilos ng shabu sa Maynila, taliwas sa naging pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Mula sa Kamkrame, alamin natin ang detalye kay Leia Ilagan Live. Leia, ano ang depensa ng PDEG Director dito sa mga akusasyon ni Secretary Abalos sa kanila? Magandang tanghali sa iyo, Ella. Sinabi nga nitong si PDEG Director, Police Brigadier General Narciso Domingo, na ang nakitang pagtatanggal ng posas at planong pagtatago ng uniforme ni Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. na natagpuan sa WPD Lending Incorporated ay bahagi ng operational strategy. Mayroon pa kasi aniya silang susunod na operasyon sa Pasig na umano'y itinuturo ni Mayo kaya hindi aniya dapat napalutangin na arestado na ito. Punto pa ni General Domingo, wala silang itinatago sa naturang operasyon. Sa katunayan, sila pa nagbigay ng kopya ng buong CCTV footage ng operasyon sa National Police Commission. Inamin din ni Narciso na masama ang loob niya sa pagkakasama sa listahan ng mga pulis na umano'y nag-cover up kaugnay sa 990 kilos ng shabu. Gayunman, susundin niya aniya ang apela ni DILG Secretary Benhur Abalos na magsumite ng leave of absence sa trabaho habang isinasagawa ang investigasyon. Maging si Police Colonel Julian Olonan, ang hepe ng PDEG SOU4A, ay magpapile din ng leave of absence. Kagabi nga, Ella, pinangalanan ni DILG Secretary Benhur Abalos ang 14 na opisyal at tauhan ng PDEG na umano'y nakipagsabwatan kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo sa nakumpiskang 990 kilos ng shabu sa Maynila noong Oktubre na nagkakahalaga ng 6.7 billion peso. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Leia Ilagan. Opisyal nang nagsimula ngayong araw ang pinakamalaking balikatan exercises sa pagitan ng military forces ng Estados Unidos at Armed Forces of the Philippines kung saan aabot sa mahigit 17,000 mga sundalo ang lalahok sa pagsasanay. At para sa iba pang mga detalye, makibalita tayo kay Aileen Cerudo live. Aileen, ano-ano ba yung aasahan natin dito sa ginaganap na balikatan exercises? Yes, apat na major event nga ang isasagawa sa 38th edition ng Philippine-US Balikatan Exercises na gaganapin simula April 11 ngayong araw hanggang April 28. Ito nga ang pinakamalaking military exercise ng dalawang bansa sa kasaysayan. Kabilang nga sa mga major event ang Command Post Exercise, Cyber Defense Exercise, field training exercise at humanitarian civic assistance. Kasama rin sa aktibidad ang paglabag ng military helicopter sa Calayan Island at ang construction o renovation ng community health center at multipurpose po sa ilang probinsya. Nasa 17,600 ang inaasahang lalahok sa mga aktibidad kung saan 12,000 ang mula sa US at 5,000 sa Pilipinas. Lalahok nga din ang nasa mahigit 100 mula sa Australian Defense Force. Layon nga ng nasabing event na mas mapagtibay pa ang relasyon ng dalawang bansa at mahasa pa ang kayahan ng mga sundalo pagdating sa pagpapanatili ng seguridad sa bansa. Muli namang nilinaw ng mga direktor ng AFP na hindi makakaapekto sa tensyon sa Taiwan ang isasagawang military exercise ng Pilipinas at ng US. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Aga. Maraming salamat, Aileen Cerudo. Hindi dapat panghimasukan ng isasagawang joint military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos ang dispute sa South China Sea. Ayon kay Chinese Ministry of Foreign Affairs spokesman Wang Wenbin, hindi dapat maging target nito ang anumang third party. Sinabi ni Wenbin na ang kooperasyong militar ng US-Philippines ay hindi dapat makialam sa mga hindi pagkakaunawaan sa pinagtatalunang teritoryo. Mas makabubuti niya kung pagtutuunan lang nito ng pansin ang pagpapalaganap ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagamitin ang mga lugar sa ilalim ng Enhanced Cooperation Agreement o EDCA para lamang rumisponde sa mga sakuna o kalamidad na kakailanganin ang tulong ng Amerika. Ayon sa Pangulo, walang dapat ipag-alala ang China sa dagdag na 4 na lugar na mapapasailalim sa EDCA. Ang detalye sa report ni Nel Mariboho. Hindi hahayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gamitin sa anumang offensive actions laban sa ibang bansa ang mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ito ang tugon ng Pangulo sa naging pahayag ng China na ang 4 na dagdag na EDCA sites sa Pilipinas ay maaari umanong mag-provoke ng tension sa rehiyon. Ngayon, ang reaction ng China ay hindi naman siguro katakataka dahil nag-aalala sila, pero hindi naman gagamitin, hindi tayo papayag ng Pilipinas, hindi tayo papayag na gamitin ang mga bases natin para sa kahit anong offensive na action. Ito ay para lamang tulungan ang Pilipinas kapag nangangailangan ng tulong ang Pilipinas. Ayon sa Pangulo, hindi dapat ipag-alala ng China ang pagpapalakas ng pamahalaan sa defense posture ng Pilipinas. Kaya kung wala namang sumusugod sa atin, hindi na sila kailangan mag-alala dahil hindi naman sila natin lalabanan. At hindi naman, ang ginagawa lamang natin ay patuloy natin na pinapatibay natin ang depensa ng ating teritoryo, ang pagdepensa ng Republika. Muli rin binigyan din ni PBBM na palalawakin lang ng pamahalaan ang access ng Estados Unidos sa ating mga base militar para madali nila tayong matutulungan sa mga panahon ng sakuna at kalamidad. Meron na tayong kampo dyan na dati pa. At ang kaibahan lamang at sa ginawa natin dito ay yung EDCA ay binibigyan natin ng pagkakataon ang ating mga, our only treaty partner, which is the United States. We give them a chance to be able to come and help us in any way. Lalong-lalo na nag-umpisa talaga yan sa pagtulong sa mga disaster relief, ganyang klaseng bagay. Ang 4 na bagong EDCA sites ay tatayo sa Naval Base Camilo Ocian sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamo Isabela at Balabac Island sa Palawan. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na suporta sa Filipino War veterans. Ayon sa Pangulo, pinag-aaralan na nila kung paano mabibigyan ng dagdag na benepisyo ang mga veterano. Narito ang report ni Nel Mariboho. Humahanap na ng paraan ng gobyerno upang mabigyan ng dagdag na suporta ang mga war veteran. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pinag-aaralan na ng kanyang administrasyon kung paano mapalalakas ang pension system ng Filipino war veteran. Sa oras anya na maiayos ang pension system, sunod na pag-aaralan ng gobyerno kung paano madadagdagan ang tinatanggap na benepisyo ng mga veteranong sundalo. Saka pag naayos natin ito, saka na ngayon natin tignan kung ano pa ang maaari nating ibigay. Lalong-lalo na sa World War II veterans, dahil kung maalala ninyo, it was only a few years ago na kinilala ang ating mga veterano at ibinigay ang kanilang back pay. Sa kasalukuyan, ayon sa Pangulo, nais niya na maiayos ang pension system sa bansa. Well, ang aming tinitignan ay kung paano natin patibayin ang sistema na pagbigay ng pension sa ating mga veterano. At dahil sa kasalukuyan, pagka hindi natin inayos ang sistema, hindi tatagal. Dahil malaki ang binibigay natin sa mga pension. Nilinaw rin ni Pangulong Marcos na hindi kabilang ang war veterans sa isinusulong na reforma sa pension system sa Retired Military at Uniform Personnel o MUP. Inanunsyo na ng Marcos administration na isusulong ang pagpapasa ng isang panukalang batas ukol sa reforma sa MUP pension program. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Lumabas sa isang survey na suportado ng halos 8 sa 10 Pinoy ang pagbabalik ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC sa kolehiyo. Ayon naman sa isang mambabatas, walang magiging exemption sa pagpapatupad ng ROTC kahit pa mga dayuhan. Mula sa Quezon City, may report si Harleen Delgado live. Arlene, ano pa yung nilalaman ng resulta ng survey at ano na ba yung estado nitong panukala sa Kongreso? Aga sa isang Pulse Asia survey na kinomisyon ng opisina ni Senator Sherwin Gatchalian, lumabas na 78% ng mga Pilipino ang sumang-ayon sa panukalang pagpapatupad ng ROTC program sa lahat ng mga mag-aaral sa kolehiyo. 13% naman ang hindi sumang-ayon, habang 8% ang undecided. Sa mga sumang-ayon, pinakamarami ang naniniwalang magtuturo ng disiplina sa mga kabataan at pagiging responsable ang ROTC. Sunod naman ang nagsabing sasanayin nito ang mga kabataan para maging handa sa pagdepensa ng bansa. Habang nangunguna naman na dahilan sa mga hindi sumang-ayon sa pagbabalik ng mandatory ROTC, ang pangamba na tataas ang mga kaso ng hazing, pang-aabuso at harassment sa mga estudyante. Naniniwala rin ang mga tutol sa programa na masasayang lamang ang oras ng mga estudyante imbes na ituon sa pag-aaral. Isinagawa ang survey noong March 15 to 19, 2023 sa 1,200 Filipino respondents, edad 18 pataas sa buong bansa, na may margin of error na ±3%. Samantala, aga, tiniyak naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na siyang nanguna sa pagdinig ng panukala sa Senado na magkakaroon ng grievance committee na magbabantay sa implementasyon ng mandatory ROTC upang maiwasan ang mga pang-aabuso. Sa ilalim din ng panukala, wala anyang exemption kahit sa mga kababaihan at dayuhang estudyante. There is no exemption. That's the general rule, no? Mga foreigner na estudyante, no? You cannot subject them to, to love our country, to die for our country because they belong to another country. And yet, hindi pa sila accepted sa ROTC, they will undergo a ROTC program with different program of instruction. Dagdag ng senador, sakaling maisabatas ang muling pagbabalik ng mandatory ROTC, hindi lamang anya ito magiging limitado sa military subjects, kundi tututok din sa disaster response, environmental preservation, at personality development. Aga, target nilang maipasa ang panukalang mandatory ROTC sa Senado bago matapos ang taon. At yan mo ng update mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Aga. Maraming salamat, Arlene Delgado. Nasunog ang nasa 11 istruktura habang apektado naman ang nasa 77 mga individual na nangyaring sunog sa bayan ng Bontoc Mountain Province kaninang madaling araw. Mula sa Baguio City, makibalita tayo kay Grace Flores live. Grace, kumusta ang mga naapektuhan ng sunog at gaano kalaki ang naitalang pinsala ng BFP? Yes, ayon nga sa Bureau of Fire Protection, humigit kumulang 11 mga istruktura ang nasunog kaninang madaling araw sa Bontoc Mountain Province. Nawalan nga ng tirahan ang nasa 16 na pamilya o binubuo ng 77 individual. 3 sasakyan at isang tricycle din ang nadamay sa sunog ayon kay Fire Marshal Fire Senior Inspector Ferdinand Amiao. Ininiklaran ng BFP Bontoc ang fire out dakong alas 7:20 ng umaga. Patuloy pa rin ang fire mapping at investigasyon upang matukoy ang halaga ng pinsala at kung ano ang sanhi ng sunog. Wala namang naiulat na nasawi sa insidente. Sa kasalukuyan ay nasa All Saints Mission Evacuation Center, poblasyon Bontoc Mountain Province, ang maapektadong pamilya. Ang PDRRM Council ay nagbigay ng mga family packs, hygiene kits at family food packs sa mga apektadong pamilya. ELA kanina nga ay naglabas rin ngayong araw ng Executive Order number 18 Series of 2023 si Mayor Jerome Tudlong Jr. na sinususpindi ang klase ng lahat ng level sa pribado at pampublikong paaralan sa Bontoc Mountain Province. Yan mo ng balita. Balik sa'yo, ELA. Maraming salamat, Grace Flores. Umabot sa 8,000 mga biyahero mula sa mga isla ng Mindoro at Romblon ang dumating sa Batangas Port simula pa kaninang madaling araw upang makahabol sa klase at trabaho ngayong araw. At mula sa Batangas Port, humingi tayo ng update kay Ari Silvestre live. Aris, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan sa Batangas Port? May mga dumarating pa bang mga pasahero? Yes, Ella, patuloy na pagdating ang mga biyahero at gayon din ang mga barko dito sa Batangas Port. At ito ay kaninang madaling araw at alas 11 ng tanghali. At ito ay galing sa long holiday vacation. Karamihan ng mga pasahero ay galing sa mga isla ng Mindoro, Batiklan at Romblon. Karamihan sa mga pasahero ay mas pinili talagang bumiyahe ngayong araw upang makaiwas sa sobrang siksikan at matinding trapiko. Kabilang dyan si Carl Sabado na bumiyahe ngayong araw para mas maaluwang bumiyahe. Para din lang kami makapagsabayan sa bugso ng tao, galing probinsya pa balik dito. Oo, ganun. Kasi pag sumabay kami sa nahirapan kasi may bata akong dala. Samantala, wala namang naging problema sa mga bus na sasakyan ng mga pasahero pabalik ng Metro Manila na nakahilera sa labas ng Pantalan. Sapat din ang mga bus o passenger bus kahit libo-libo pa rin ang dumadating na pasahero kaninang madaling araw dahil pinaghandaan umano ito ng mga bus operator. Ang bus namin sapat na sa halimbawa biglang bagsak ang mga tao. Sapat ng mga buses namin, pinapreparahan na namin itong mga pasahero galing Mindoro. Ela, kahapon nagsagawa ng inspeksyon ng LTO Batangas upang matiyak na kumpleto ang mga papeles ng mga bus at hindi ito bolorum. Ela, mahigpit pa rin na ipinapatupad ang seguridad dito sa loob ng Pantalan upang maging ang kaligtasan ng mga pasahero ay maging maayos. At ngayon, Ela, ay patuloy na darating pa rin ang mga biyahero dito sa Pantalan. At yan muna ang ating latest live mula rito sa Batangas Port. Balik sa iyo, Ela. Maraming salamat, Ari Silvestre. Tulad ng inaasahan ng pamahalaang panlalawigan ng Masbate, libo-libong turista ang dumagsa sa Rodeo Grand Parade ngayong araw. Samantala, sinamantala na rin ng mga turista ang pagbubukas ng Department of Trade and Industry ng Rodeo Trade Fair sa Masbate Grandstand. Mula sa Masbate City, makibalita tayo kay Jerry Galicia live. Jerry, kumusta naman ang seguridad na ipinatutupad dyan sa Rodeo Festival? dahil mahigit 500 pulis ang itinalaga upang magpatupad ng mahigpit na seguridad ngayong bukas na ang Rodeo Festival o Rodeo Finals dito sa Masbate. Sa pagbubukas ng Rodeo Finals ngayong araw, kinapapalooban ng maaksyon na cattle events ang masasaksihan ng mga rodeo enthusiast at mga turista dito sa Rodeo Masbateño Grand Arena mamayang hapon. Kabilang sa mga naka-line up na cattle events ay ang lassoing, wrestling from horseback, lassoing from horseback, karambola, 2 and 4 person and team, castling down at bull riding. Ngayong umaga, libu-libong turista ang sinaksihan ng Rodeo Grand Parade ng mga ahensya ng pamahalaan, mga estudyante at yung 32 rodeo club na mula pa sa norte gaya ng Pangasinan at south sa Cagayan de Oro City. Dahil mga naglalaki ang mga float na may disenyo ng cowboy, megit 100 mga iba din ang nakiisa sa parada ng Rodeo Festival. Kahit paslit na bata ay game na game sa pagsakay sang kabayo. Karamihan ay nakataya ng cowboy at dog, tandaan ng pakikisa sa festival. 500 pulis ang pinakalat ng Philippine National Police ngayong nagbukas ng Rodeo Finals. Bawat kanto ng mga kalsada may pulis na maging mga foot patrol lalo na sa paligid ng Rodeo Arena. Mabigat na trapiko naman naranasan ng mga turista sa pagkasara muna yung kalsada sa paligid ng city proper. Samantala, nagbukas na din ang Rodeo Trade Fair ng Department of Trade and Industry o DTI sa Masbate Grandstand. Mula pa sa 20 munisipalidad at isang syudad ang sari-saring produkto na isosyokli sa 2 linggong trade fair. May mga produkto din na mula sa karatig lalawigan gaya ng Albay, Camarines Sur at Sorsogon. Kung makakaramdam ng gutom, may mga food stall din na nakalagay sa grandstand. At tamang gabi, may fireworks display din dito sa Masbate Grandstand. Yan ang latest mula dito sa Masbate. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Jerry Galicia. Iginiit ng US Navy na naaayon sa international law ang isinagawang navigational rights and freedoms missions ng USS Milius sa South China Sea malapit sa Spratlys araw ng Lunes, April 10. Batay sa US Navy, isinusulong ng ginawa nitong Freedom of Navigation Operation ang karapatan, kalayaan at naaayon sa batas na paggamit ng karagatan. Subalit sa gitna ito ng ginagawang military drills ng China laban sa Taiwan at tumitinding tensyon sa pagitan ng Beijing at Washington. 3 araw ang military exercises ng China bilang tugon sa ginawang pakikipagpulong ni Taiwan's President Tsai Ing-wen kay US House Speaker Kevin McCarthy. 4 na araw ang isasagawang walkout ng libu-libong junior doctors ng National Health Service o NHS ng United Kingdom. Nagbabala ang isang opisyal na magiging catastrophic ang strike at maapektuhan ang nasa 350,000 operations at appointments sa bansa. Ang detalye sa report ni Be Privado. Sa ikalawang pagkakataon, muling magsasagawa ng malawakang strike ang junior doctors sa England mula Martes, April 11, alas 7 ng umaga UK time. Magtatapos ito sa araw ng Sabado, April 15, upang igiit ang kanilang hiling na aumento sa sahod. Ngunit batay sa pahayag UK Health Secretary Steve Barclay, unrealistic ang hinihingi ng British Medical Association or BMA na pay rise. Nonetheless, we remain determined to find a settlement that not only prevents further strike action, but equally recognises the important work of junior doctors within the NHS. Just as we have done with the Agenda for Change trade unions in their dispute. And we will continue to work in good faith in the interests of everyone who uses the NHS. Hiling ng BMA na itaas ang sweldo ng 35% upang punan ang 15 years below inflation wage rises na nagdulot ng recruitment at retention crisis. The BMA's Junior Doctors Committee's refusal to engage in conversations unless we commit to delivering a 35% pay increase is unacceptable at a time of considerable economic pressure, and suggests the leadership adopting a militant position rather than working constructively with the government in the interests of patients. Pabala naman ni NHS National Medical Director Professor Sir Stephen Powis, maaaring magdulot ang matagal na strike action na ito ng unparalleled levels of disruption sa UK Health Service at masasabay pa sa holiday ng mga empleyado. Aabot ng 350,000 surgical operations and appointments dito sa Britain ang mapopostpone dahil sa welga ng mga junior doctor. Ngunit bibigyan naman ng prioridad ang mga nangangailangan ng emergency treatment, critical care, maternity and neonatal care at trauma. Samantala, makikipag-ugnay ng Department of Health and Social Care sa NHS England para makapagsagawa ng contingency plans upang maprotektahan ang kapakanan ng mga pasyente habang may strike action. Bev Privado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Apektado na ang turismo sa Chiang Mai at mga kalapit probinsya nito sa Thailand dahil sa mataas na antas ng polusyon. Nababahala na ang mga residente dahil dito. Nanawagan ang pamahalaan sa publiko na iwasan muna ang outdoor activities at mag-work from home. Inabisuhan din ang mga mamamayan na magsuot ng mask na kayang mag-filter ng particles kung di maiwasang lumabas ng bahay. Noong April 7, nang mairanggo ang Chiang Mai bilang most polluted city sa mundo. Nasaksihan noong linggo, April 9, ang ikapitong installment ng Wish Date Concert Series sa isang mas malaking venue. Kasama sa mga performer ang OPM pop diva na si Rachel Alejandro, OPM hitmaker na si Raymond Lauchenko at iconic Filipino brand na Freestyle. Humanga naman ang mga batikang artists sa konsepto ng Wish at may hiling pa ang mga ito. Narito ang report ni Harry Ilagan. Istorya ng pagkakaibigan, pag-ibig at sakripisyo. Ito ang tema ng ikapitong installment ng Wish Date Concert Series na napanood sa PhilSports Arena noong linggo ng gabi sa Pasig City. Ang Wish Date Concert Series ay kilala sa storytelling concept nito na pinaghalong film at concert style. Muling inaliw ang mga manunood at taga-suporta ng concert series ng mga batikang pangalan sa Philippine music at film industry. Na ang audience ng OPM pop diva at film and stage actress Rachel Alejandro kasama ang 80s at OPM hitmaker na si Raymond Lauchenko at ang iconic pop band na Freestyle. Ng mga awiting sapo sa puso ang Dabaweña singer-songwriter na si Piniel. At budding artist na si Haki. Po to God, first of all po. And I feel honored po. Kasama po syempre si Sir Raymond and si Miss Rachel po. So, napakasaya ko po. It was really fun because I like working with other people and learning how they perform on stage and how it differs to me and how I match the energy on stage with them. It's really interesting seeing other people's creative processes. First time ko pong maging part ng Wish Date. So I'm very grateful to Wish FM, tsaka of course KDR Music. Gumanap naman sa short film ang new generation of artists na gumagawa ngayon ng pangalan sa film industry na sina Maryjoy Apostol, Ira Mariano, at TJ Marquez. Humanga naman ang OPM pop diva sa konsepto ng Wish Date Concert Series. they combined the elements of a movie and live concert. Nagiging soundtrack ng movie yung mga kanta namin, pero they're performed live. So medyo cool yung parang pinag-combine yung ganong concept. Ang freestyle, mahiling naman sa organizers ng Wish Date Concert Series. Sana mas madalas natin gawin yung mga ganito kasi masaya eh. Masaya talaga at nakakapagdala ng mga taong titipon-tipon, nagsasama-sama, kumakanta ng sama-sama, nagsaselebrate ng life, mga kwentong buhay, at mga awiting sariling atin. UNTV, News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, versikulo 11 na nagsasabi, "Huwag kayong magsalita ng laban sa isa't isa, mga kapatid. Ang nagsasalita laban sa kapatid o humahatol sa kanyang kapatid ay nagsasalita laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Datapwat kung ikaw ay humahatol sa kautusan, hindi ka na tagatupad ng kautusan, kundi hukom." Tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita. Una, ang pagkalinga sa kapwa. UNTV News, may balita saan mang panig ng daigdig. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang tanghali.